Alhamdulillahi Rabbil Alameen. wassalamu ala Rasulillah wa ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngayon ay duduktungan na naman natin ang ating talakingin tungkol sa pagsagot ng makatanungan ng ating mga kapatid na mga kababaihan tungkol sa regla o pagdurugusan hinang panganak. Ngayon, nadadako na tayo ngayon sa ika-18 ah, na katanungan. At ang tanong dito, ng isang nagtanong, Imra'atun uh, ba'da syahrain minan nifasi wa ba'da an tahurat ba'da tajidu ba'da an niqati saghira min ad-dam. Fa hal tufthir wa la tusalli? Amma ada taf'al. May isang babae sabi niya, after two months, mula nang siya ay nanganak, at siya ay dalisay na, ay nagsimulang nakakita siya ng patak-patak na dugo. So dito, dahil ba nakakita siya ng patak-patak na dugo, after niyang maging dalisay mula sa kanyang panganak, two months, ha? Ah, two months na siyang uh, After two months, nakakita na siya ng uh, dugo, pero dali na siya after that. Pero nakakita siya ng mga patak-patak na dugo. Ano bang gagawin niya? Uh, siya ba ay kakain na at hindi na magsasala? O ano bang dapat niyang gawin? Siyempre fasting, kakain na ba daw siya? Kakain na dahil regla bang tawag doon? O ano bang dapat niyang gawin? Sabi ni siya, kaluhatay mirahi ang problema ng mga kababaihan tungkol sa regla at uh, pagdurugusanin ng panganganak ay para bang dagat na walang baybayin. Napakalawak na talakayin. At ang ilang sa mga dahilan dito, minsan yung mga babae kasi ay umiinom sila ng gamot upang pigilan ang kanilang regla. So, isa yung sa mga dahilan bakit nagkakasakit sila. Na kung saan ito po ay hindi po bago. Mula pa noon sa panahon ni Adan, ni, ni, ni Eva, ay mayroon na, normal na po ito sa mga kababaihan. Kaya hindi po kailangan sa mga kababaihan na sila ay uminom ng gamot upang hindi magka, maapiktuhan ang kanilang regla o kaya ang pagdurugosan ng panganak. So, kapag ang babae ay uh, may, siya ay dalisay na, so, kinakailangan na niyang maligo, magsala at uh, magayuno at pwede na magipagtalik sa kanyang kanyang asawa hanggat nakita niya na siya ay dalisay na. Yung mga patak-patak na lumalabas after niya maging dalisay ay hindi na po niya i-considera. Huwag na niyang ikonsider na yun ay dugo ng regla. Ah, dahil ang, uh, ang hadis ng Propeta Salasalam sinabi ng isa sa mga Uh, babae sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya kunna la na'uddu as-safra wal kadra wal kadra tashia hindi namin kinukonsidera yung mga dugo na lumalabas pagkatapos ng regla katulad ng yellow, o ibang kulay ng uh, dugo ha, na lumalabas patak-patak hindi na nila kinukonsider na yun ay dugo ng regla ibig sabihin ay uh, nakakasira lang yun ng wudo so uga ugasan niya din magwudo ulit at hindi na ang na hindi siya mag-aayuno at hindi magsasala kundi Magsasala siya at mag-aayuno pa rin. So, hanggat ang babae, pero kung ang babae sabi niya siya, kalusay marahim Allah, pagka natapos ng kanyang regla at nakasanayan niya na nakakakita sila muna ng tinatawag na puting dugo, ah, white means, ay huwag muna siyang magmadali na maligo agad and then mag-fasting uh, mag at magsala. Kasi baka mamaya may dugo pang darating. So, kailangan makita mo na yung white means na yan. Si Aisha Radiyallahu anha ay uh, bago niya sinasabihin ang mga babae na sila ay dalisay na nagpapadala siya ng puting tela. Ha? Si Aisha Radiyallahu anha. And then, inaalam niya kung yun ba ay yun ba ay uh, dalisay na siya o hindi pa. Kapag ka nakita niya na yung dugo na lumabas sa babae ay white means na, so dalisay na siya. Kaya sinasabihan niya mga babae, sabi niya, la ta'jal na, hatta tarayin al qasat So wag kayo magmadali, sabi niya sa mga kababaihan. Wag kayo magmadali hangga't makita niyo yung white men's din sa kanyo sabihin na kayo ay dalisay na. Ha? So wag magmadali ang babae, hindi porket wala nang dugo ay maliligo na siya. So kung nakasanayan niya na white men's ay lumalabas muna, so hintayin niya muna yung bagay na yun. So, panglabing siya nakatanungan, ayo maafdal il marati ang tasole fi layali ramadan fi baytiha o fi masjid. Wa kususan idha ka na fihi mawaid wa tadkir. Wa matawjihu uh, ka linnisa illati yusali na fi masajid. Ano ang mas mainam sabi niya sa, sa babae ang magsala sa gabi? Alibaba, magtahadyod ng tarawih sa bahay niya o doon na lang sa masjid. Espesyal sabi niya na may mga muhadara, may mga lectures, may mga simposium, may mga naririnig sa mga Uh, aralin sa loob ng masjid. Sabi ni sa Kaulot Rahimahullah, ang pinakamainam sa babae, kahit sa buwan ng Ramadan, ay sa bahay pa rin siya magsala ng tarawi, ng tahajjud. Dahil sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, wa buyutuhun na khairullahun. Ang bahay nila ay mas mainam pa rin kaysa sa kanila. Yun ngang obligadong sala sister ay hindi na, hindi ka nga nang utusan eh. Yun pa kayong tarawih at saka yung mga tahajjud. Sa bahay ang pinakamainam sa iyo dahil mas malayo ito sa fitna, ha? na maakit ang mga kalalakihan, mas mainam. Tungkol naman sa mga lecture, nandiyan naman ang YouTube, nandiyan ang MP3. Marami ngayon sa social media na pwede kayong makinig. Ah, kung sakali naman sabi ni Sekolo Taymin, ay kinakailangan ninyong pumunta sa masjid, iwasan ninyo na magpalamuti, magpabango. Ah? Iwasan ninyo magpalamuti at magpabango kung sakali na talagang gusto niyo talagang pumunta sa masjid. Pang uh, 20 na katanungan, Finahari Ramadhan wal mar atu sa iba. Ano ang hatol sa pagtikim, sa pagkain sa araw ng Ramadhan pero ang babae ay fasting, nag-aayuno. Titikman niya. Sabi ni Saqalutay walang problema ang tikman pero kung kinakailangan sa kondisyon. Yung pagtikim dito may kondisyon. Huwag lulunukin. Ha? Alam mo, magpapakain ka, sister, ng maraming pakakainin. So, pwede mong ilagay sa dulo ng dila mo yung pagkain then i idura mo rin. Para alam mo kung yan ba matamis umasim, o maasim o ano man, yun ay kung kinakaila. Walang problema, basta wag lang lunukin. Pang 21 na katanungan, uh, Inahamundo doa alayha siyam wa hiya asum ramadan, walakin ahla taqdi siam al ayam elati tuftiruha bi sabab idorati syahriya. Walijahliya bi adad al ayam elati aftaratha wahyat tatlubu isadha ila ma yajibu alayha fi aluhu al'an. Uh, May al an. May isang babay sabi niya na nuong na obligahan na siya magayuno, at dumarating sa kanyang regla, hindi niya pinapalitan yung, yung utang niya. Ha, siguro dahil sa kamangmangan o hindi niya maalala kung ilan ang utang niya. Hindi niya pinalitan yung mga araw kung saan dumating ang kanyang regla. Sabi ni siya kalusay, Mirahim Allah, nakakalungkot na mayroong mga babaeng ganito na hindi nila pinapalitan yung mga araw na hindi sila nakapag-ayuno dahil sa regla. Na kung saan, dapat palitan nila yon dapat silang matakot sa Allah. Ang Allah lagi nakamasid. Lahat kukwintahin ng Allah. Kung ano yung utang mo at hindi ka nakapag-ayuno dahil sa regla, kinakailangan mong palitan. At sa babaeng ito, sabi ni Sheikh al Mirahim Allah, magbigay sa ng estimate. Mag-estimate siya sa mga araw na nautang niya at bayaran niya sa abot ng kanyang makakaya at magbalik loob siya sa Allah na tanggapin ng Allah ang kanyang pagbabalik loob. Pang 22 na katanungan, Mahukmo wujudil marati fil masjidil haram wa hiya aidu hadith wal khutab. Ano ang hatol sa babae sa loob ng masjid al-haram o sa mga masjid, nandoon siya nagtatambay sa loob ng masjid upang makinig ng mga khutba, makinig ng mga hadith, mga lecture, pwede ba siya magtambay sa loob ng masjid samantalang siya may regla? Sabi ni Sheikh Al-Ustaimin Allah, hindi pwede na magtambay sa doon upang makinig ng lecture o khutba. Bagkus kung pinahihintulutan lamang siya kung dadaan lang. Dadaan lang doon sa loob kung mayroon siyang kailangan kunin. Ito ay nangyari sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi si Isa al na inutusan siya ng propeta na kunin yung sajada gagamitin para pangtakip sa pagsusudyan at uh, sabi ni Isa hindi ako makakapasok kay Rasulullah kasi mayroon na akong regla. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang regla ay wala sa kamay mo. So ibig sabihin walang problemang pumasok ka basta sigurado na hindi kakalat ang dugo doon sa pagpasok mo sa masjid. Kaya sa panahon ng Eid, Eid al-Fitr at sa Eid al-Adha, pwedeng pumunta yung mga kababaihan sa doon sa pinagsasagawahan ng ng sala, pero kung ito ay isasagawa sa labas ng masjid, kaya sila pinapunta doon upang makinig ng lecture o khutbah, pero hindi sila pwedeng pumasok sa masjid basta kung may regla o bagong panganak nagdurugo sa ng panganak. Pang 23 na katanungan, uh, idatawad da'atil mar'a التي ينزل منها السائل مستمرا لصلاة الفرض هل يسيح لها أن تصلي ما شاءت من النوافل أو قراءة القرآن بوضوء ذلك الفرض إلى الفرض الثاني Kapag ang babae nakapagwudu na pero may lumalabas sa kanya ba? May lumalabas sa kanya, pwede ba niyang gamitin yung, yung isang wudu na yan sa lahat ng sala? Pwede ba niyang gamitin yung, yung isang wudu na yan sa pagbabasa ng Quran, pagsasala ng, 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 mga sunna at sa lahat ng sala? Kasi may, tuloy-tuloy na may lumalabas sa kanya. Ida tawadda at li salati al-faridati min awal al falaha an tusalli ma sha'at min furud wa nawafil wa qiraati al-Qur'ani ila an yadkhula waqt salati ukhra So walang problema, basta kung tuloy-tuloy sakit na ikang nga may lumalabas sa kanya, din nakapagudo na pwede niyang gamitin yung sa yung wudu na yan sa lahat ng sala, sa mga sunna, pagbabasa ng Quran. Walang problema hangga't sa sumunod ang oras ng sala ulit. So wala pong problema na gamitin niya yung isang udo na yun na kung mayroon siyang sakit na palaging lumalabas, hindi po nakakasira ng wudu yun dahil po sakit yun. Ha? At pwede niyang gamitin sa lahat ng sala yung isang wudu na nangyari sa kanya at may tuloy-tuloy na lumalabas sa kanya. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala na Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.